Hi everyone! Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to another learning session organized by the Provincial Office of the DTI Bukidnon through Negosyo Center Kalilangan. So magandang hapon po sa lahat ng ating mga participants both dito sa ating Facebook group pati na rin po sa mga nanonood via our YouTube channel. So I hope na lahat ng magpa-participate ngayong hapon na to, ready to learn more about the basics of e-commerce. I am given the responsibility by the Department of Trade and Industry, Bukidnon, to share my independent insights, my personal experiences, and of course, proven facts related to what we call electronic commerce or e-commerce nga. Magfo-focus tayo sa ating learning session ngayong hapon para ma-realize nating lahat kung bakit importante ang tamang online selling sa mga nagnenegosyo, especially sa panahon ngayon na we are still on what we called the new normal. Sasagutin ko hopefully yung tanong na why online selling is an essential transformation for a growing business. Of course, kagaya ng business na meron kayo ngayon. Kailangan kasi talaga nating mag-survive and of course maging sustainable. Maraming nawala because of this pandemic. Even kami, naapektuhan din itong pandemic na to. Kaya if you are still running your business, kung nagnenegosyo ka pa rin even until now, you need to really take this opportunity, this chance na nag-survive ka kahit papano. Kasi maraming mga negosyo ang nagsara. Mapa-micro, small, medium, or even large companies. Nag-stop muna ng kanilang operations, especially those who are in the tourism industry or yung nasa tourism na sector. Sila talaga kasi yung naapektuhan ng pandemic na to. Kaya tayong mga nagnenegosyo up to now, kailangan nating gumawa ng paraan in order for us na magkaroon talaga tayo ng mga customers. Buying customers to be specific. Hindi yung mga customers na nag-i-inquire lang, kundi talagang customers na mako-convert natin into a buying individual. So hopefully, after this afternoon's session, I can give you the right inputs that you need to know about the basics of e-commerce. So let me introduce myself, no? My name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers or KOM based here in Davao City. So kahit na geographically malayo tayo sa isa't isa, but because of the use of technology and connectivity, naging posible ang ating learning session ngayong hapon na to. Kaya maraming salamat no, in advance for investing your time today para sa ating event ngayong hapon na to. Knights of Online Marketers or KOM, as I mentioned, we are based here in Davao City and we are already operating for more than 7 years already. And for the past 7 years of doing business, eto yung major services na ino-offer namin para sa aming mga clients. We started talaga with outsourcing. Nung 2013, when I started the company, outsourcing talaga yung pinaka service na ino-offer namin. So meron kaming mga clients abroad, tapos meron ako mga virtual professionals working as employees of KOM. Yun nga lang,
when I discovered and found out na maraming mga taga Davao City ang gustong maging isang virtual professional pero wala silang competencies pa, hindi pa ganun ka-strong ang foundation ng kanilang skills and knowledge about online job. Kaya naisipan kong mag-provide ng mga training programs. Kaya sinimulan namin ang talent development. That's why we created the KOM Academy. Dito kami mas nakilala ng Davao City and neighboring localities. In fact, DTI Bukidnon, the first project na meron kami was way back 2015 pa when we conducted a training sa Valencia City. So doon nagsimula yung pagiging industrial and helping the micro entrepreneurs. The third major service that we are offering is digital marketing. Pasok na rin dyan yung e-commerce. It is our advocacy talaga na turuan, bigyan ng tamang knowledge ang ating mga micro-entrepreneurs kung paano ba nila ibenta at kung paano ba nila i-market ang kanilang mga products at saka yung kanilang mga services online. Outsourcing, training, and digital marketing, ito yung tatlong major services that my company is offering to the general public. So that's why I am inviting you to like our official Facebook page. I-advance ko na lang yung pag-invite sa inyo no, na mag-like ng page kasi baka makalimutan ko later this afternoon. Hanapin nyo lang po sa Facebook ang Knights of Online Marketers. If you want to receive regular updates from us, kung gusto nyo maging updated sa mga training programs na ino-offer namin, kasi baka makatulong ito sa inyong business, you can always like or follow our page, Knights of Online Marketers. Kasi baka nga someday, in the near future, you also need our services, alam nyo na kung paano po kami i-contact. Meron din po kaming YouTube channel. Hanapin nyo lang po yung Queen of the Nights. Yan po kasi yung ginawa kong brand for myself. Since I am the owner of KOM, kaya tinawag ko yung sarili ko as Queen of the Nights with the letter K doon sa Nights. Well, obviously, inspired talaga yan sa kanta ni Whitney Houston. Yung, I am the queen of the night. Ganon. But because nights kami with the letter K, so yan yung naging brand ko for myself. Bakit ko kayo in-invite to subscribe? Kasi po, dito sa aming YouTube channel na to, meron kayong mapapanood ng mga educational videos related to digital marketing at saka sa tinatawag na online freelancing. So that's why if you want to watch videos na makakatulong para sa inyong business in order for you to grow in the digital landscape, I am also inviting you to subscribe to our YouTube channel. So again, our Facebook page is Knights of Online Marketers and our YouTube channel is Queen of the Nights. Actually, meron ding YouTube channel ang Knights of Online Marketers. So if you want also to subscribe to the official YouTube channel of Knights of Online Marketers, hanapin nyo lang din po yan sa YouTube. So now, ayan. So ito yung mga educational videos na na-mention ko sa inyo na pwede nyong mapanood anytime that you want during your free time in order for you to increase your knowledge, competencies pagdating nga sa digital marketing. So marami kayong mapanood dito. Hanapin nyo lang po yung playlist na digital marketing videos. Tapos, pwede nyo po siyang panoorin for your knowledge, competencies to grow further pagdating sa digital marketing. So, let's talk about e-commerce or electronic commerce. Actually,
Yung salitang e-commerce na yan, that's the ang layman's term niya is yung online selling. 'Di ba diyan tayo mas sanay? Yan yung salita na palagi talaga nating ginagamit. Online selling. Kaya ang tawag sa isang tao na nag-online selling, syempre, online seller. Pero the word online selling is the layman's term for the word e-commerce. Kaya kung sino yung mga nag-o-online selling, ang tawag talaga natin sa kanila, mga e-commerce advocates or tinatawag nating mga e-commerce entrepreneur. Pero syempre, since pangmasa yung salitang ginagamit natin, mas madali talagang maintindihan yung salitang online selling. Yun nga lang, marami pa rin sa atin ang ayaw tawagin ang sarili nating online seller. Kasi maraming mga individuals na ang tingin sa mga online sellers or ang tingin nila sa online selling is an ordinary and cheap na trabaho. Kasi marami akong nababasa sa Facebook news feed ko na nagsishare ng kanilang mga experiences being an online seller. Kasi merong senaryo na yung isang online seller, sinabihan ng kanyang kaibigan na bakit nag-online selling lang siya, college graduate naman siya. 'Di ba usually, yan yung pinaka-common na nangyayari sa situation ng mga online sellers. Palaging sinasabi, bakit ka nag-online selling? 'Di ba meron kang bachelor's degree? Bakit hindi ka maghanap ng magandang trabaho? So yan yung isa sa mga senaryo na talagang na-experience ng mga online sellers. Mababa ang tingin nila sa mga online sellers. Huwag na natin silang problemahin kasi we cannot control their mindset naman. Basta alam natin, no, sa ating sarili na ang ginagawa natin is again what we call e-commerce or electronic commerce. Wag na natin silang problemahin. Hindi na natin kailangang problemahin kung ano man yung iniisip nila. Kasi the more na mas stress lang tayo ba. My advice to all of you, no, I hope this is also effective pagdating sa pagmamanage ng ating mga problema. Ako kasi, I always believe na if ang isang problema is wala akong control, hindi ko na talaga siya kino-consider na problem. Because I want to prioritize na mabigyan ng solution yung mga problema na kaya kong kontrolin. There are a lot of problems that we cannot control, yet we are still considering that one as a problem. Mas lalo ka lang talagang ma-stress niyan. Kagaya halimbawa nung sinabi ko kanina ba na yung pag-iisip kung ano man yung iniisip sa atin ng ating mga kaibigan in regards to our online selling, hindi man kasi natin makontrol yun because it's their own mindset eh. Kaya, hindi na natin kailangan problemahin yun. Online selling is a type of business. It's a kind of strategy, especially for those businesses na naghahanap pa ng mas maraming potential customers. Let me share to you some of my observations before the pandemic, during the pandemic, and of course, what will happen after this new normal in regards to what we call e-commerce. Then and now, what lies ahead? Dati kasi, no, nung hindi pa nagkaroon ng pandemic, we are more on selling and marketing our products offline or face-to-face talaga.
binibenta natin ang ating mga produkto ng face-to-face. Kaya pag ini-invite tayo ng DTI para sumali sa kanilang trade fair, sasali tayo. Because that's an opportunity para ma-display mo ang mga products mo at para makabenta ka ng produktong binibenta mo. So we are more on offline mode of selling our products. Traditional, kumbaga. Pero because of the influence ng new normal, natutunan natin kung paano magbenta ng products natin online mode naman, no? Or in the digital setup, kumbaga. Digital setup na. Kasi, sabi ng national government, pati ng World Health Organization, anong sabi nila? Kailangan magstay at home as much as possible. And since maraming mga individuals ang nasa loob lang ng bahay, walang magawa, no? Or walang chance na makalabas sila ng bahay, kaya naisipan nilang palaging explore ng mga products available online na pwede nilang i-order. So, kumbaga, nagwi-window shopping online mode din. So, if that's the case, if a lot of individuals ang nagwi-window shopping through online, kailangan yung ating produkto maging available din sa kanila. That's why we need to do some online selling. So, because of the new normal, natutunan natin ang online mode or yung tinatawag nga nating online selling. Dati kasi, the moment na nag-decide ka na magpatayo ng business, kailangan mong magkaroon ng tinatawag na physical store. 'Di ba? Yan man yung nakasanayan natin na kapag magpapatayo ng negosyo, kailangan nating mag-rent ng isang commercial space para yung commercial space na yon, doon natin ibibenta yung ating mga products. So that's why we are targeting what we call the foot traffic or yung mga taong naglalakad. Ang tawag natin sa kanila, mga walk-in customers. Kaya in terms of doing business, you need to have a physical store talaga. Kasi doon ka nga magbebenta. Kaso, because of this pandemic, etong mga physical stores na to, wala silang choice kundi magsara temporarily. Unless kasama sila sa mga essential na mga services at saka essential na mga products in times of the community quarantine. Kaya pwede silang mag-operate. Pero what if kung hindi sila pasok, 'di ba? Sa mga businesses na pwedeng mag-operate despite of this pandemic. Kailangang magsara. Kaya nung nagkaroon ng declaration ng lockdown, ng community quarantine, natutunan ng mga business owners, pati ng mga entrepreneurs, to target this time what we called the digital consumers. Kaya pumasok na dito ang tinatawag nating e-commerce, at saka nga yung digital marketing. E-commerce and digital marketing, magkaiba yung dalawa ha. They are not the same. Although they work hand in hand together. So kumbaga parang they are partners in crime ba? Ang akala kasi ng karamihan, si digital marketing at saka si e-commerce, iisa lang yun or pareho lang. Yes, they are both done online. Kailangan natin ng internet. Pero iba ang kanilang goals. Iba ang reasons natin kung bakit natin gagawin ang digital marketing. At iba rin ang reasons natin kung bakit kailangan natin gawin ang e-commerce. So yan ang kailangan yung ma-realize at kailangan nyo talagang tandaan that digital marketing is not the same with e-commerce. Matagal na naming ini-introduce ang e-commerce sa mga entrepreneurs. Ilang beses na kaming nag-conduct ng mga learning sessions talking about digital marketing and e-commerce.
Pero based on my experience as a resource speaker, as a trainer, kahit kahit ilang beses pa naming turuan ang isang MSME about e-commerce and digital marketing, kung hindi pa rin talaga siya ganun ka-interested or hindi siya ganun ka-open-minded to go digital, talagang wala kaming magagawa. Matagal na naming kino-convince ang mga MSMEs na mag-go digital. Pero hindi pa talaga sila ganun ka-interesado. Alam nyo naman kasi, 'di ba, yung mga Filipinos, kung saan kasi tayo comfortable, gusto natin doon lang din tayo. We are not moving outside of our comfort zone. Kaya ang tendency, ang opportunities limited lang din. Kasi 'di ba ang sabi nila, if you want to succeed in your life, personal, business-related, work-related, kailangan nating mag-move out of our comfort zone. So like for example, pagdating sa digital marketing and e-commerce, sabi ng isang entrepreneur, parang hindi ko ata yan kaya kasi hindi man ako techie. Hindi ako pala gamit ng internet, kaya hindi ko siguro kayang gawin ang e-commerce and digital marketing. And because of that, no, dahil yun ang naramdaman niya, dahil hindi siya techie, hindi tuloy siya naging interesado to go digital. Kaya anong mangyayari sa kanya? Mahuhuli siya sa competition. Matatalo siya ng kanyang competitors na willing at interested to go digital. Kay dito man siya comfortable. I mean like, mag-study na pud ko og internet, mag-study ko og technology. Murag wala naman ko'y time pag-aralan ang internet. Dili na lang ta sa traditional way. Kung saan sila comfortable, doon na lang sila. And that's not the right mindset of being an entrepreneur. Kasi tayong mga entrepreneurs, we always wanted talaga na mag-grow pa ang atuang business. So how will your business grow if you are not open for new opportunities na dala sa atin ng mga changes na nangyayari because of a calamity, because of a pandemic, or because of the influence of the technology talaga. So that's why dati, para sa ibang entrepreneurs, ang e-commerce is something like a nice to have in their business. Kung hindi pa nagkaroon ng pandemic, hindi pa talaga nila ma-realize na e-commerce is actually a must-have in their business. So kung baga parang whether you like it or not, sa ayaw man at or sa gusto ninyo, kailangan na kailangan talaga ninyong matutunan ang e-commerce pati ang digital marketing sa inyong business if you want to create a competitive advantage in the digital arena. Alam niyo yung competition ngayon, sumisikip na eh. The competition in terms of doing business is getting tighter and tighter and tighter every day. Kasi hindi lang naman kayo ang nagpro-provide ng ganyang klaseng product. If you are producing tableya, kayo lang ba ang nagpro-produce ng tableya in Bukidnon? In Region 10? Hindi. If you are producing banana chips, kayo lang ba ang nagpro-produce ng banana chips in Bukidnon or in Region 10? Di ba ang dami? So that's why, since there are a lot of competition in the products that you are producing, you really need to create a competitive advantage. Dapat kaya mong makipaglaban sa mga competitors mo. And if you are not open-minded in terms of converting your operations digitally, no? If you are not open-minded na mag-digitalize kayo, matatalo talaga kayo ng inyong mga competitors. I know for a fact na ang digital marketing and e-commerce is talagang
Mahirap yan siyang matutunan, especially sa simula. Kasi this time we are talking about the internet eh. Kaya medyo mahirap talaga siyang intindihin, mahirap simulan sa isang business. Pero as long as you are interested talaga to learn more and understand how e-commerce really works, magiging madali lang din naman ito someday. So that's why if you cannot do it by yourself, then you can always look for consultants, no? Yung mga digital marketing consultants. You can always attend more training programs, manood kayo ng mga videos available in YouTube, magbasa, you attend free or paid na mga workshops and so on. Invest in your intellectual capital. Dapat mag-invest talaga kayo for your knowledge competencies. Kasi investing in knowledge always pay the best interest. 'Di ba yun yung sabi nila? Kaya eto yung tanong ko sa inyo. This will be the first question that I am going to ask. Is your business ready for your e-commerce shift? Ready ba kayong ibenta ang inyong mga products online? Alam kong sinisimulan na ito ninyo ngayon. Alam kong nagbebenta na kayo ng inyong mga products online gamit ang Facebook. Tama, 'di ba? Kaya that's already an initial step of embracing e-commerce in your business. Pero kailangan kasi nating matutunan kung saang platforms dapat kayo nagbibenta. Kasi alam kong nagpo-post kayo usually on your personal Facebook. 'Di ba? Doon tayo nasanay eh. Kapag meron tayong gustong ibenta na mga products, we are going to post it sa atuang personal FB. Okay din naman yon. Hindi ko sasabihing mali iyon at walang magsasabi na mali kapag magbibenta tayo sa ating personal FB. Kasi somehow, meron din naman tayong nako-convert na mga Facebook friends into a buying customer. 'Di ba? Meron pa rin naman tayong nako-convert. Ganon kasi yung mindset natin eh. Magbenta tayo sa Facebook personal profile natin para makita ng ating mga Facebook friends. 'Di ba? Ganun yung ating mindset. Pero ilan ba sa mga Facebook friends mo ang na-convert mo into a buying customer? If you have 5,000 friends, ilan sa 5,000 na friends mo ang bumili ng produktong binenta mo? Hindi kasi ibig sabihin na meron kang nabentahang 5 na Facebook friends mo out of 5,000, you are already satisfied with it. Hindi kasi pwedeng ganun lang. Although magpasalamat na tayo kasi may na-convert nga tayo. Pero if you are going to realize, meron kang 5,000 friends sa Facebook. Pero bakit 5 lang ang na-convert into customers? Alam nyo kasi, sa Pilipinas, or in terms of doing business, our real customers are not our friends. Our real customers are actually strangers. Kumbaga yung mga taong hindi natin kilala, pero interested bumili ng ating mga products. Nung kumain ka ba sa restaurant, kilala mo ba yung owner? Di ba hindi? Nung bumili ka ng milk tea, kilala mo ba yung owner? Di ba hindi? So technically speaking, in terms of doing business, strangers are our real customers. Kasi meron kasing ugali ang mga Filipinos na they are not going to support you. Kung sino pa sana yung family members, kung sino pa sana yung kamag-anak, sila pa yung mga individuals na hindi magsusupport sa ating journey being an entrepreneur.
Nung nag-open ka ng negosyo mo, iilan lang naman ang nag-support niyan. 'Di ba? Yung iba kasi, instead na ma-inspire, instead na mag-support sa business mo, maghihintay na lang yan sila na mabankrupt ka. They are not happy sa ginawa mong negosyo. They will not support you. Parang nandyan na lang sila para bantayan na may palpak na mangyayari sa negosyo mo. So that's why, if you are just going to post in your personal FB, your chance of gathering digital consumers or digital customers, limited lang kasi talaga yun. Kaya, mamaya, as we go along with our discussion, magbibigay ako sa inyo ng iba pang inputs kung saan pa pwedeng magbenta ng ating mga products maliban sa paggamit ng ating personal Facebook account. Kaya tanungin niyo ang sarili ninyo, is your business ready for your e-commerce shift? Another question that you need to address, is your business ready to embrace Industry 4.0? Alam nyo kasi ang e-commerce and digital marketing, kasama ito sila sa tinatawag nating changes brought to us by the influence of the ikaapat na industrial revolution. Kaya if you are doing business, micro ka man or small ka man, kailangan mo talagang mag-allocate ng time, mag-invest ng effort, and of course, kailangan ninyong mag-set aside ng budget for your digitalization. Yung mga medium at saka yung mga large enterprises, medyo sabihin na lang natin, open-minded naman yan sila. Hindi, kumbaga, they are really showing interest of making their business go digital. Kaya nga naman, bakit sila interested? Bakit sila open-minded? Kay naaman sila'y kwarta. Naa sila'y kwarta. Hindi problema sa kanila ang budget for e-commerce at saka digital marketing. Pero etong mga micro-entrepreneurs, eto talaga sila ang mahirap i-convince. Kasi, syempre, mababa pa yung assets nila, konti pa lang yung sales nila. Kaya ang tendency, every time that we are introducing e-commerce to them or digital marketing, hindi talaga sila ganun ka-open-minded. Kaya tanungin niyo yung sarili ninyo, if you are ready to embrace the changes brought to us by the Industry 4.0. Pero syempre, bago nagkaroon ng 4, meron mo ng 1, 2, and 3. And let me share to you some inputs in regards to the industrial revolution na nangyari na sa iba't ibang industries since like centuries ago pa. Nag-start yan sa tinatawag nating Industry 1. So it started with Industry 1 na ang tawag natin mechanization. So eto yung time, no? Eto yung time na nakadiscover ang mga individuals, no, na gamitin ang naggumawa, kumbaga mag-imbento ng mga basic and simple machine. Mechanization started nung 17th century pa. O di ba medyo matagal na, no? Mechanization started nung 17th century pa. Nagsimula ang industrial revolution na to sa textile industry. Textile. Paggawaan ng tela. Wherein, nakadiscover sila na pwede palang gumawit ng steam, yung steam as a source of power. So that was way back 17th century. So medyo matagal na talaga. Hindi pa tayo pinanganak. Kaso nung pagdating ng 18th century, no, na-introduce naman sa atin ang second industrial revolution na tinawag nating industrialization.
Eto na yung panahon nung 18th century kung saan hindi na mga simple and basic machines ang naimbento, kundi talagang malalaking machines na, bigger machines, factories. Kaya nagkaroon ng mga manufacturing companies wherein talagang bulk na yung kanilang production. That's because of the influence of industrialization. Pagdating ng 19th century, pumasok yung automation at tinawag nga nating Industry 3.0. So maliban sa paggamit ng mga machines, na-discover na rin na pwede na palang i-automate ang mga machines na yon para hindi na required na may tao na magbabantay doon sa machine na yon. Okay? So kasi 'di ba dati machines, no? May mga machines. Yung mga machines na invento kailangan ng tao para mag-operate noon. But because of the influence of automation, pinag-aralan ng mga tao na yung machine na ginawa nila, pwede na pala siyang hindi bantayan ng tao by automating the process na lang. By automating the system na lang. Like for example, yung traffic light. 'Di ba yung traffic lights sa kalsada, automated na yon kasi wala namang tao na nag-ooperate sa gilid kung kailan mag-go, kailan mag-stop, and so on. Walang nag-ooperate na tao sa traffic lights because they already automated it. Ilang seconds yung go, ilang seconds mag-stop, ilang seconds na tatawid sa pedestrian lane, they automated it. The same with ATM or automated teller machine. So instead na over-the-counter ang withdrawal, this time, doon na lang sa machine magwi-withdraw. And they automated the process. Just insert the card, enter your PIN code, select mo lang kung ano yung transaction na gusto mong gawin. If withdrawal, then withdraw. Tapos you enter the amount and then lalabas na yung pera. Lalabas na yung card, yung resibo. And the transaction is done successfully. That's because of the influence of automation. Kaso, nag-update na naman. Nung dumating ang 20th century, pati 21st century, dito na nag-evolve into what we called Industry 4.0 or yung tinatawag nating digitization or minsan tinatawag nating digitalization. Kaya if you are running your business, kailangan nyo talagang maging open-minded at kailangan nyo gumawa ng plano for your digital transformation. Diba sabi ko sa inyo kanina, kumbaga parang whether you like it or not, you really need to learn how to convert the traditional processes into digital. Because hindi lang dahil trend, hindi dahil in demand ngayon, but it is required in terms of doing business. Kahit nga ang agriculture, di ba? Even mga agricultural products, they are now also embracing digitalization. In fact, because of selling their products, raw products, no, in the digital world, mas nakahanap pa sila ng tamang market na talagang bibili ng kanilang mga products. Kaya hindi dapat tayong magpahuli sa pag-transform natin digitally. Kami nga, kumbaga, ironic man good kami dati. Irony ba? Kasi we are teaching digital, pero 'di ba meron kaming physical office dati. Kasi face-to-face yung aming training programs. Kasi kung ako yung tatanungin, mas gusto ko man talaga yung face-to-face kasi mas nakaka-build tayo ng relationship with the participants as compared with online, just like what we are doing right now. Dati, puro talaga kami ang training namin
yung face-to-face. But because of this pandemic, we have no choice but to deliver our training programs via digital classroom na rin. Kaya, speaking of digital transformation, kami din, the Knights of Online Marketers, also experience transforming our training programs into a digital process or into a digital system. Alam nyo kasi kung hindi pa nagkaroon ng pandemic, hindi pa yan ma-realize ng mga producers kagaya ninyo, pati ng mga consumers na mag-go digital. Dati, ilan lang naman ang gumagamit ng GCash. Dati, ilan lang naman yung nagsha-shopping kay Shopee, kay Lazada. Pero ngayon, biglang dumami ang kanilang mga users. That is because of the lockdown. Kay wala man tayo mabuhat sa balay, di ba? Stay at home, bawal lumabas, pero kailangan mong bumili ng pagkain. Kaya anong gagawin mo? Pwede ka nang mag-order at ipa-deliver sa bahay nyo door to door. Pwede ka na rin magbayad via online. And that will lead us to the first digital transformation na na-observe ko because of the pandemic. Kailangan sa business ninyo, meron kayong option na pwede kayong bayaran digitally. At alam nating lahat na isa sa mga convenient talaga na ginagamit natin ngayon in terms of digital payments, yung GCash talaga, 'di ba? Kaya we need to learn how to use GCash in terms of doing business. Marami pang klase ng digital payments ang pwede nating gamitin. As much as possible, we need to give comfort to our buyers. Dapat ang kanilang buying experience online sa atin, hindi sila ma-disappoint. So, kumbaga parang ang buying experience nila, dapat convenient sila ba? Dapat bigyan natin sila ng comfort. Like for example, nagbibenta ka ng isang product, tapos tinanong ka nung buyer, "Hi ma'am, pwede po ba ako magbayad via GCash? Kasi meron pa akong fund sa GCash ko." Tapos ang sagot mo sa kanya, "Ay ma'am, sorry, wala po kasi kaming GCash. Pero pwede niyo po kaming bayaran via Palawan Express, money remittance." Ang tendency, no, mawawala ng gana si customer. Sasabihin niya, "Ano ba yan? Gusto ko nga sana GCash lang kasi ayaw ko nang lumabas pa ng bahay para rest." So baka ma-disappoint si buyer to the point na hindi niya na lang itutuloy ang purchase kasi your mode of payment is not comfortable sa iyahang end. Remember, kita man ang sellers, kita ang nagabaligya. So dapat dili lang ang atuang comfort, ang atuang ginamind, kundi yung comfort ng ating mga customers. Because in the first place, sila man ang heart sa atuang business, di ba? Customers are the heart of every business. Siyempre, without customers, wala ring sales. Kaya, if there's a chance na may nagtanong sa inyo na buyer kung pwede ba kayong bayaran through GCash, so that's a signal already na, dapat meron din kaming GCash. Kaya kailangan kong mag-offer sa aking mga buyers that they can pay me via GCash. Because embracing digital payments in your business is an example of what we call digital transformation. E-learning, kagaya ng ginagawa natin ngayon. So even DTI also embraced digital transformation, 'di ba? Kasi ang DTI nag-o-organize ng mga webinars, nag-organize na rin sila ng mga conferences, at saka yung mga virtual trade fair. Kung napapansin nyo yan, that's an example of digital transformation din. Tapos, yung virtual trade fair na yan, or yung mga e-conference na yan,
hindi lang yan siya applicable for now na pandemic. Kasi even after this pandemic, if an organization, private or public, will still embrace virtual conferences, then they can still do it. Kung pwede na mag face-to-face, you can still embrace the face-to-face. So kumbaga, meron ka na ngayong dalawang option. It's either physical or online. Alam nyo, ang kagandahan lang talaga nitong e-learning, yung mga online learning session, kagaya ng ginagawa natin ngayon, hindi ko na kailangan pumunta ng Bukidnon, no? Since the facilitator now is Negosyo Center Kalilangan, so hindi ko na kailangan pumunta ng negosyo ng Municipality of Kalilangan para maging resource speaker sa isang seminar. Kasi because of the use of ICT, naging posible din yung ating learning session ngayon. So that's why in your business, you can also do some trade fair. You can organize your own kumbaga live online selling. 'Di ba diyan sumikat yung si Madam Inuts ba? Yung nagva-viral ngayon na babae na nag-online selling siya, live online selling. Pero wala naman daw may nagmamine sa kanyang mga binibentang ukay-ukay. Kumbaga, tumambay lang, nanood ng kanyang live para mag-shout out lang. Magpa-special mention ba. Naging viral siya to the point na talagang sikat na siya in the online world, no? Ang ginagawa niya is live online selling. And that's an example of parang mini trade fair. But the products are focused lang sa imuhang ginasupply. You can also create your own live online selling with your products para interactive at saka real time. Yan yung kagandahan ng live online selling Kasi real time. Pag sinabing real time, nagbibenta ka ngayon, pag may nanonood, pwede kang makakuha ng customer, magpapa-reserve or talagang bibili ng products ninyo. So that's also part of your e-commerce or online selling nga. Pero yung kasi yung na-mention ko kanina, it's more of the live. Etong e-commerce kasi hindi kasi ito siya live Kumbaga, magde-display ka lang ng mga products mo and wait for people to inquire about the products that you are selling. E-commerce and digital marketing, they are both part of your digital transformation. Kaya kailangan nyo talagang pag-aralan how to sell your products online and how to market your products online din. Hindi lang dapat kayo mag-focus sa selling lang. You also need to do some marketing. Kasi ang selling, we are talking here your supply. Siyempre, magbibenta ka, kaya dapat meron kang inventory. Pag sinabing inventory, dapat meron kang supply. So that's selling. Ibibenta mo kung ano man yung nasa inventory mo. You are going to sell. Samantalang ang marketing naman, we are talking about the demand. Paano malalaman ng mga tao na nagbibenta ka if you are not going to do some marketing strategies? So if e-commerce is the supply, then digital marketing is the demand. Kaya dapat balance ang supply versus the demand. Kasi kung mataas ang supply mo, pero mababa naman ang demand, so paano ka magkakaroon ng revenue? 'Di ba? That's actually a problem. That's a bad problem. Pero kung mataas ang demand, mababa ang supply, problema din yon. But that's a good problem. So ibig sabihin maraming tao na ang nakakaalam ng produkto mo, pero since kulang pa yung supply, so ibig sabihin that's an opportunity na mag-grow ka pa talaga. Expand your operation, hire more employees para mag-produce ng mga supply to meet the demand. So mas maganda yung mataas ang
mataas ang demand, mababa ang supply, although it's problem, pero it's a good problem. Kaysa naman, mataas ang supply, mababa ang demand, that's a problem na makonsider nating bad problem. Pareho silang problema. Kasi dapat ang supply at saka demand, pantay talaga yan. Dapat balance sila. That's really the correct equation. Pantay ang supply at demand. Pero hindi kasi talaga maiwasan minsan na mataas yung supply natin. Kaya ang mga entrepreneurs man good, they are always going to focus on the production. Produce, produce, produce. Ganun man lagi ang mindset natin. Gawa, gawa, gawa. Kaya maraming supply. So how about your marketing? Kaya again, e-commerce and digital marketing, magkaiba yan silang dalawa. Pero they work hand in hand together. Kumbaga partners in crime yan silang dalawa. Now let's define what is an electronic commerce or what is yung tinatawag nating e-commerce nga. So e-commerce, also known as electronic commerce or internet commerce. It refers to the buying and selling of goods or services using the internet. So meaning to say, hindi lang pala ito nagre-refer lang sa online selling. Kasi ang e-commerce also refers to what we call online buying. So meaning, kung ikaw, meron ka nang nabili kay Shopee. So kunyari, naka-order ka kay Shopee, no? Nakabili ka kay Food Panda, no? If there's Food Panda in your location. Or basta naka-order ka online tapos i-deliver sa bahay nyo, pag meron kang binili na produkto gamit ang internet, ang tawag din pala doon e-commerce. So it's not only for online sellers, but for those who are doing online shopping, it is also called e-commerce. So it's buying and selling of goods or even services using the internet. Or para mas madali ninyong matandaan, no, kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng e-commerce, it is actually any kind of commercial transaction that is facilitated through the internet. Any kind, kahit anong transaksyon related sa isang negosyo, merong buying, merong selling, ginamit ang internet, it is what we call e-commerce. Meron tayong 6 na klase ng e-commerce. Pero doon lang ako sa 3 magfo-focus kasi dito lang tayo pasok. Kaya if you are already selling something online, kung nagabaligya na ka og produkto online, anong klaseng e-commerce yung pinapractice mo? So that's the question. Anong klaseng e-commerce yung pinapractice mo? Magbibigay ako sa inyo ng 3 types of e-commerce kung saan tayo pasok kung baga. At least you can identify as early as now kung saan ka dito sa 3 na imi-mention ko sa inyo ngayon. Meron tayong tinatawag na B2B. I'm sure minsan nabasa nyo na rin ito or narinig na ito ninyo minsan, no? B2B or business to business. Ang B2B, ang business to business, hindi lang kasi yan siya pang face to face. Kasi even online, we can also do some B2B na transactions. So it's very obvious naman sa phrase business to business. So meaning to say, dalawang business nag-usap sila, nagkaroon sila ng transactions. Pag sinabing business, eto yung mga legitimate na mga negosyo. Paano ba natin masasabi na legitimate ang isang negosyo? The only document that can prove and measure your legitimacy is the mayor's permit talaga o yung tinatawag nating business permit.
Ang DTI, Business Name Registration, or the BNR certificate, that's only for the name reservation. Pero ang DTI na certificate will not prove na legitimate ka na. It's just a single step towards the legitimacy of your business. Kasi marami akong mga nakikitang online sellers na sinasabi nilang, we are legit. Tapos ang pinapakitang document, yung DTI, Business Name Registration. Well, tama din naman yung ginawa nila, no? Kasi niregister nila yung pangalan ng negosyo. Pero again, that's only for the name of the business. Technically speaking, the operation of your business is not yet registered. Kasi nga, ang tawag natin sa salitang business, yung may mayor's permit at ang nag-iisang agency or office na nagbibigay sa atin ng document na yan, walang iba kundi ang Business Bureau. So kung meron ka ng business permit, yan na yung tinatawag na business ka na nga talaga. Kasi alam nyo, if you are doing business, pero wala ka pang business permit, technically, you are still called a consumer. Kumbaga, customer ka pa rin. Consumer pa rin ang tawag sa'yo. Kumbaga, isa kang consumer na nagbebenta lang ng produkto na available sa'yo. Okay? So, kumbaga, ang tawag na natin dyan, B2C na or business to consumer. Ang B2C, business to consumer, isang legitimate business, tapos binenta niya sa isang ordinary na tao. Yun yung B2C. Kunyari ako KOM, nagbibenta ako ng mga training programs namin, 'di ba? So I am a business. I am a registered business. Tapos binibenta ko ang training programs namin sa mga consumers. Kaya kung merong nag-avail sa aming online training, so ang tawag sa e-commerce na yon, business to consumer. Pero ang karamihan kasi sa online, C2C talaga or consumer to consumer. Kay daghan kaayo og online sellers na wala pa'y business permit, 'di ba? Kaya by the type of e-commerce, what they are doing is what we call C2C or consumer to consumer. Nakasanayan lang kasi talaga natin na kapag meron tayong binibenta na kung ano-ano, ang tawag kaagad natin doon negosyo. 'Di ba? Ang tawag kaagad natin negosyo, pero ang tawag lang kasi doon, nagbibenta ka lang. Actually, having a business, no, is actually parang different sa pagbibenta ng iba't ibang mga products eh. So kunyari, may mga tanim ako dito, marami akong, kunyari, plantita ako, kunyari, marami akong iba't ibang klaseng tanim na nilagay sa mga paso. Tapos gusto kong ibenta para magkaroon ako ng pera. Technically, hindi naman tawag doon business eh. Kasi you just sell something na hindi mo na kailangan kumuha ng business permit. Kaya, the moment I will sell yung mga tanim na yon, the type of e-commerce is what we call consumer to consumer. Kasi nga, ang pagkakaintindi natin, pag nagbibenta ka, pag may binibenta ka, that's already considered a business. Ganun man yung mindset nating mga Filipinos. Pero again, it's not. So, kunyari, itong cellphone ko, this cellphone, luma na. Gusto ko siyang ibenta. Kasi gusto kong mag-upgrade ng cellphone. Ibibenta ko ito. So, pag ibibenta ko ba to ang tawag sa akin, negosyante? Di ba hindi? Magbibenta ako. Ibibenta ko ang lumang cellphone ko. Ibibenta ko yung mga lumang damit ko para kumita ako ng pera. Ang tawag ba doon? Business ba kaagad? Hindi din. No? Hindi rin talaga tawag doon business. I am still a consumer dahil meron akong lumang cellphone, ibibenta ko sa isang consumer din. Kaya majority ng nag-online selling or nag-e-commerce, C2C talaga.
Pero yung point ko dito hindi ibig sabihin na may binenta ka, negosyo na kaagad ang tawag doon. Kagaya ng binigay kong example, ibibenta ko ang cellphone ko kasi luma na at gusto ko mag-upgrade. Negosyo ba ang tawag dito? Hindi. Pero nagbenta man ako. Akala ko ba ang mindset natin pag nagbenta, negosyo na? So you got my point? Selling is different talaga from doing a business. Kaya dito sa tatlong klase ng e-commerce na to, saan ba kayo nabilong? If you are a registered business, dito kayo nabilong sa B2C. Pero kung hindi pa kayo registered at kulang pa yung mga documents ninyo to prove that you are really a legitimate business, mas nabilong kayo sa tinatawag na C2C or consumer to consumer. Ma'am, ang DTI business name ba pwedeng makonsider na maging business to consumer ako or B2C? Actually, kulang pa rin. Kung sa Shopee kayo magbenta, hindi kayo pwedeng maging B2C. Shopee will not consider you as a business. Kasi kung gusto mong mabilong kay Shopee na business, dapat meron ka talagang business permit. And you are required to pay your taxes. Kaya nga hindi hinahabol ng government ang Shopee or ang Lazada. Kumbaga hindi sila galit sa ginagawa nila kasi they are religiously paying their taxes and they are encouraging their sellers to pay also the taxes. Kaya nga kailangan mong mag-submit ng mga business documents if you want to belong to what we call the business to consumer na e-commerce. Ma'am, wala pa kaming business permit. So, C2C talaga. You are still called a consumer. Your label is still a consumer to consumer. Okay? Through e-commerce, dahil magbebenta ka na online, no? The whole world, even people outside of the country, can discover your business. Sabi nga ni Bill Gates, if your business is not on the internet, then your business will be out of business. Kaya we are really, really encouraging MSMEs, particularly the micro, na pag-aralan talaga kung paano ibenta ng tama ang kanilang mga products. At kapag sinabi nating benta or online selling, it will not only focus on using your Facebook personal FB. Marami pa tayong pwedeng gamitin na platforms online. Saan ba tayo pwedeng magbenta ng ating mga products? Where to sell your products? Kung traditional way, gagamitin natin ang traditional media. Kasi pwede tayong magbenta ng ating mga products through TV, pwede tayong magbenta through radio, and of course, yung pinaka-common talaga sa mga newsprint, kagaya ng newspaper, ng magazine, ng mga flyers, brochures. Those are example of what we call platforms in the traditional way of selling your products. Pero ang ini-introduce kasi namin sa inyo is online selling. So meaning to say, pwede nating gamitin ang digital media in terms of selling our products. Pwede kang magbenta gamit ang search engine. Pwede kang magbenta gamit ang mga video hosting. Pwede kang magbenta gamit ang social media at yan yung nakasanayan natin. We are selling our products, it's either kay Facebook or kay Instagram. Pero do not just limit yourselves on these platforms. Kasi pag sinabi nating digital media, napakalawak pa niyan. Pero at least you have an idea na both in the traditional and digital setup, you can sell your products. Kaya kailangan yung tanungin ang inyong sarili with this third question. Is your business ready for your digital transformation? Kaya sana, pagkatapos ng ating learning session ngayong hapon na to, your business will create your e-commerce roadmap.
kailangan nyo nang gumawa ng e-commerce plan ninyo or yung tinatawag nga nating e-commerce roadmap. Do not just think it. Huwag nyo lang isipin kung ano yung gusto ninyong gawin. Kailangang nakasulat ang mga iyon para meron kayong document na pwede ninyong sundin as you implement your plan. Roadmap. Pag sinabi nating roadmap, kailan nyo planong gumawa ng store kay Shopee? So that's an example of a roadmap. Kailan nyo planong gumawa ng Facebook shop sa inyong Facebook page in order for you to sell your products? Para siyang outline. Parang outline ba? Kunyari for the month of October. So ano yung mga e-commerce activities na gusto ninyong gawin sa November, sa December, or bago matapos ang taon? Everything must be properly planned. Hindi yung nakaisip ka lang ng idea, ang next thing that you did is implementation. Alam niyo, yan yung isa sa mga dahilan kung bakit ang ibang mga businesses nagfi-fail kasi nakalimutan nilang gumawa ng maayos na plano. They forgot to plan. Kasi nakaisip lang, ang sunod na ginawa, implementation. And that's wrong. Paano ka nag-implement kung walang may nakasulat na plano? Hindi kasi pwede na naisip mo lang tapos mag-implement ka kaagad. Kaya maraming mga negosyo na after 3 months nag-close. Iba na naman ang negosyo niya. After 6 months nag-close. Iba na naman yung negosyo niya. Palit ng negosyo. Walang na-sustain. Kasi walang maayos na plano. That's why, after this learning session, I hope that your business will create your e-commerce roadmap. Okay? Now, e-commerce versus online marketplace. Ito kasi yung mga terms na palagi nating nababasa online, no? E-commerce website, online marketplaces. Actually, we are really encouraging you to have a website in the future. Kailangan talaga kasi ng isang negosyo, lalong-lalo na kapag meron na siyang business permit gani, no? It is really recommended for that business to have an official website talaga. Kasi, nung nag-conduct ng survey, no, tinanong ang mga digital consumers, ang naging resulta nun, 56% ng mga tinanong will never trust a business without an official website. So imagine the 56%, no, medyo din siya, kumbaga parang malaking din siya, percentage ng mga digital consumers na hindi magta-trust sa inyong business because you do not have an official website. Pero having a website is not your priority as of the moment. Kaya kailangan yung ilagay yan sa inyong plano, sa inyong roadmap. Kailan nyo gustong magkaroon ng website for your business? Siyempre, mas priority ninyong kumuha ng business registration as compared with having an official website. So, pwede kayong gumawa ng parang something like na roadmap na, kumbaga, 1 month after getting our business registration, magpapagawa kami ng website. So, pwedeng ganyan. Ibig sabihin, 1 month after ninyong makuha ang business permit nyo, that's the time that you are now going to initiate your plan of having an official website para naman mas maging credible kayo. Kaya magbibigay ako sa inyo ngayon, no, ng inputs kung ano ba yung pinagkaiba ng isang e-commerce website at saka yung tinatawag nating online marketplace. Okay? Selling your products online. So, eto yung mga kailangan kong ibigay sa inyo ng mga tips in terms of e-commerce. Alam nyo, bago kayo magbenta ng mga products ninyo online
or before you implement your plan, your e-commerce plan, it's good to know first kung ano ba yung pinagkaiba ng isang online marketplace at saka ng isang e-commerce website before you start an online business. The two are actually synonymous. Pareho lang naman sila. I mean like, si online marketplace at saka si e-commerce, pareho silang platforms online kung saan pwedeng magbenta. Kasi pwede kang magbenta sa marketplace, pwede kang magbenta sa e-commerce na website. Pero ano ba yung pinagkaiba talaga ng dalawa specifically? At kailangan yung malaman ito as business owners. Kailangan yung malaman ito as entrepreneurs. Kung ano ba ang pinagkaiba ni marketplace at saka ni e-commerce website. Bago kasi kayo mag-start ng panibagong business, or sabihin na lang natin na existing na yung business nyo, di ba? And you are planning to shift into digital. Kaya makonsider siya na parang nagsisimula pa lang kayo online, tama? Ito kasi ang mga kailangan yung i-consider kapag plano ninyong mag-e-commerce or plano ninyong mag-online selling. There are actually a lot of things to consider. Akala kasi natin madali lang yung online selling kaya basta mag-post ka lang, okay na yon. Pero meron kasi tayong tinatawag na buying experience. Meron tayong tinatawag na selling experience. Kailangan comfortable yung selling experience at buying experience na mangyayari. Both parties, the buyer and the sellers, kailangan nilang maging comfortable talaga pareho. Ano-ano ba yung mga pwede nating i-consider the moment na plano ninyong mag-online selling? First, kailangan ninyong mag-identify ng logistical support. Anong ibig sabihin ng logistics? Yung mag-deliver or yung mag-ship ng inyong mga products. Always remember this one. Kung mag-online selling ka, dapat meron kang automatic partner na delivery service. Pwede namang ikaw ang mag-deliver kung may sarili kang vehicle. Meron ka bang motor? Meron kang sasakyan na pwede mong magamit to deliver your items. Because the first thing that you need to consider, the moment na mag-online selling ka, logistical support talaga. Kasi nga, you are selling online. Pag merong bumili, paano mo i-deliver sa kanya yung items na yon? Kaya yung mga ibang online sellers, partner na nila ang J&T Express, or kung wala silang partner, doon talaga sila lagi sa LBC. Pwede naman kayo ang pumunta sa branch eh. Basta you need to identify your logistical support. Tapos dapat alam nyo na kaagad yung mga pricing. Lalo na kapag i-ship. Delivery, shipping, dapat meron kayo niyan. Kasi nga, let the world discover your products. The moment you are going to sell online, may mga possibility na even taga Luzon, Visayas, and other parts of Mindanao, pwede nang mag-order sa products ninyo. Taga Bukidnon kayo, tapos ang nag-order taga Cebu. So, you need to really identify your logistical support. So, kumbaga, dapat meron kayong option kaagad. Kunyari, may taga Cebu na nag-order ng inyong, sabihin na lang natin, pineapple jam. So, that's your product. Di ba ang shipping niyan will matter on the weight or yung bigat ng ipapadala mo. Kaya dapat alam mo na in the first place kung magkano ang posibleng babayaran ng isang buyer every garapon ng pineapple jam na ibibenta mo. Kasi kung within the locality lang, kunyari within Kalilangan lang, pwedeng i-deliver lang yan ng motor or ng mga riders. Pero what if outside of Bukidnon? So, kailangan na talagang i-ship. Kailangan merong shipping, di ba? At dapat alam mo kung magkano ang cost nun. So, meaning to say, you need to inquire. Mag-inquire ka na sa LBC. Kunyari, tanungin mo, hi ma'am, hi sir,
Gusto ko sanang malaman kung magkano ang shipping fee nito papuntang Visayas area kung isang garapon lang. So, iwiweigh man niya nila, titimbangin. Tapos pag sinabi niya kunyari, ay 150. Kung ganito kabigat, 150. So meaning kung dalawa yung i-order niya, more than 150 ang babayaran. Kaya dapat alam mo yan. Managing logistical support. Pangalawa, making an effective shopping experience. Isa sa mga paraan para maging maganda ang shopping experience is yung digital payments nga. Kaya dapat meron kang GCash to accept payments from your customers via online. And of course, yung customer service. Pag sinabing customer support or customer service, kapag merong nag-i-inquire, dapat ma-replyan nyo naman kaagad. Kung merong mga inquiries, dapat sagutin nyo rin naman kaagad. Yan yung tinatawag nating customer service. Kasi syempre, yung buyer natin, marami pa siyang gustong malaman about the products that you are selling. Eto lang yung iilan sa mga kailangan yung i-consider the moment that you are planning to sell your products online. Logistical support, making an effective shopping experience, and of course, providing an excellent customer service. Kaya, kung magbibenta na kayo online, kailangan i-identify muna ninyo ang inyong needs, no? Identify your preferences. Identify your target audience. Tapos kung natapos mo nang i-identify yon, dyan ka na makaka-decide kung saan mo ba dapat ibibenta yung products mo. Sa isang online marketplace ba? Or sa isang e-commerce website? Because it depends on your needs, it depends on your preferences, at saka sa mga audience na gusto mong i-target. So, Ma'am Piper, kung tatanungin ka namin, kasi ikaw naman yung medyo may alam about online marketplace at saka e-commerce website. Kaya kung tatanungin ka namin, Ma'am Piper, kung saan sa dalawa ang mas maganda naming piliin in terms of online selling, anong pwede mong i-recommend? So, actually, magbibigay tayo mamaya ng 5 scenarios kung saan ba sa dalawa mas magandang magbenta. Sa isang online marketplace ba or sa isang e-commerce website. But first, let's define the word business para at least clear sa ating lahat kung ano ba talaga yung meaning ng salitang business. Nakalagay sa presentation na it refers to the organized efforts and activities of individuals to produce, ibig sabihin gagawa, at magbenta ng mga goods and services in exchange for profit, no? In exchange for profit. So meaning to say, this is not a charitable work, parang ganon. Basta anything na ginagawa mo at merong binabayaran sa'yo, that is already considered as business. No? Kidney. Bawal yung kidney. Ay, may mga questions pala dito. Hi, ma'am, pwede po bang mag-register akong lodging house? What do you mean register? Saan magre-register po? What do you mean? Register to be specific where? Pagkuan, ma'am, ang business kay buy and sell kidney. Of course, bawal yan in the first place. Kasi wala namang nagbibenta ng meron namang mga legal, no, pag donor. Like for example, kidney donor ka yung meron talagang documentations, no. Unless if that's a business, if that's a registered business, no, then that's business to consumer. Pero pag hindi siya registered because it's illegal, then it's C2C, consumer to consumer. Basta walang business permit, okay? Basta walang business permit at nagbebenta online, pasok yan siya sa tinatawag na C2C or consumer to consumer. Kasi again, hindi lahat ng
Hindi lahat ng nagbebenta pwede nating makonsider na business. So going back to the definition of the word business, nakalagay dyan, organized efforts. Organized. So pag sinabi nating organized, hindi siya biglaan o hindi siya ura-urada ba? Kasi merong limang steps or 5 stages ang pagdadaanan niyan. Kunyari, meron kang naisip na negosyo. Meron kang business idea. Ang susunod mo bang gawin is implementation kaagad? Hindi. Pag meron kang naisip na negosyo na gusto mong ipatayo, that's the step 1. Meron kang business idea. Ang step number 2, kailangan mo munang mag-brainstorming. Step number 2, kailangan mong mag-brainstorming. Pasok na dyan sa brainstorming yung paghahanap ng mga consultants, ng mga mentors, ng mga coaches, and so on. Ang mga Filipinos kasi, saka pa yan sila maghahanap ng consultant kapag nag-e-exist na yung problema. Kung kailan andyan na ang problema, saka pa yan sila maghahanap ng consultation. Where in the first place, dapat meron ka nang hinanap na consultant para maiwasan nga na mangyari ang problema na yon sa negosyo mo. Kaso hindi kasi tayo sanay sa ganyan . 'Di ba? Halimbawa, pagdating sa health, let's talk about health muna, kalusugan. Kasi 'di ba minsan kung meron tayong nararamdamang sakit, pag meron tayong nararamdamang sakit, nagsisik ba kaagad tayo ng doktor for consultation? 'Di ba hindi muna? Kunyari, masakit yung dito mo sa tagiliran mo. Agay, masakit lagi dito sa tagiliran ko. So, dahil masakit, dahil merong pain, ang ginawa mo, uminom ka lang ng pain reliever. Sinabihan ka na ng kakilala mo, magpa-check up ka sa doktor para malaman mo kung ano yung sakit mo. Pero sabi mo, ay sige lang, kaya ko pa man yung sakit. Kaya man to ng pain reliever. So, nag-inom ka ng pain reliever, nawala yung sakit. Pero after how many days, bumalik na naman yung sakit o pain reliever ka naman, nawala. Kumbaga, merong temporary na mawala ang pain ba? Pero bumabalik pa rin yung pain. Pag wala na yung pain reliever sa katawan mo, pero hindi ka pa rin nag-seek ng medical attention. Kung kailan hindi na tolerable yung pain, yung masakit na talaga, saka ka pa nagpa-check up. And then to find out, meron na palang bato o sa kidney. Kidney ang ang pinag-usapan kanina. So meron ka na palang bato sa kidney. Pero too late na. Too late mo nang nalaman, kung kailan nagpa-check up ka na sa doktor. Ganyan kasi tayo kung kailan medyo painful na or medyo malala na yung nararamdaman natin, saka pa tayo nagsisik ng medical attention. Parang ganyan din kasi sa business, sa negosyo. Kung kailan nakaka-experience na ng problema ang isang negosyo, saka pa yan maghahanap ng business consultant. Where in the first place, kung meron sanang business consultant, meron sanang business counselor na nag-assist sa kanya before, o edi maiwasan sanang magkaroon ng problema. Because that's the step number 2. Kapag magsisimula ng isang negosyo. Ang una, business idea. Ang pangalawa, brainstorming. Pag sinabing brainstorming, pasok na dyan yung pagko-coach, pagme-mentor, consultation. Magbe-benchmark kayo. Pag sinabing benchmarking, kung plano mong magpatayo ng milk tea business, milk tea, so dapat bago ka magpatayo ng milk tea mo, subukan mo munang mag-order sa ibang milk tea business in your location para maranasan mo kung paano nila ginagawa yon. Ano yung mga flavors na available, magkano yung benta nila, how about their packaging, yung kanilang labeling, the colors, the brand colors, and so on. Pasok yan sa step number 2. Wala pa tayong implementation. Kasi,
After ng step number 2, ang sunod na gagawin sa step number 3, planning. Oh, that's the time that you are going to write a plan. So step number 3 is planning. Magsusulat ka na. Do not just think it. You need to ink it as well. Kailangan kasing may nakasulat. At alam nyo, to be honest with all of you, consultant, as a business counselor, ang dami-daming mga businesses ang nag-e-exist pero walang nakasulat na business plan. Kasi every time na may lumalapit sa akin for consultation, hinahanapan ko kasi yan sila ng business plan. Ma'am, sir, dala niyo po ba yung business plan ninyo? Tapos ang sinasagot sa akin lagi, ay Ma'am Piper, wala man kaming business plan. So actually, that's the problem already. Kumbaga, paano ka nag-operate as a business without a plan? 'Di ba? Paano ninyo ginawa ang hiring sa mga empleyado kung walang plano? Paano nyo ginawa ang payroll kung walang plano? Lahat kasi nasa isip lang. Kaya minsan, nagkakaroon talaga ng problem. Kasi walang sinusunod na plano. So step number 1, business idea. Step number 2, brainstorming. Ang step number 3 is planning. Ang step number 4, saka pa yung implementation, saka mo pa gagawin after mong naisulat yung plano. Kasi meron ka ng plan eh. Kung ano yung sunod-sunod na gagawin mo para sa negosyo mo. Step number 4 is planning. So you see, nasa step number 4, implementation I mean. Nasa step number 4 pa yung implementation. Business idea, brainstorming, planning, implementation. Kaso ang ginagawa ng iba, business idea, ang sunod, implementation kaagad. At ang panghuli, step number 5, you need to evaluate. There's what we call evaluation. Kailangan mong i-evaluate yung plano na ginawa mo. Effective ba itong ginawa kong plano or hindi? Kaya kung wala kang plano, if you do not have any business plan at all, paano natin i-measure ang effectiveness ng ginagawa mong strategies? How are we going to evaluate kung walang base na plano? Paano natin masasabi kung goal met or hindi? Paano natin masasabi na success or failure without a plan, without monitoring, without data? So that's why pag sinabi nating business, it refers to the organized. Organize ang efforts, organize yung activities. How are you going to organize if you are not going to plan? So that's why, again, that's the definition of the word business. And if you are planning to start an online business or even existing na yung business ninyo, no? If your business is already existing, naatay upat ka major capitals na kailangan nating i-invest, no? Meron tayong apat na major capitals that we need to consider if we want our business to grow, if we want our business to succeed. Pero bago tayo mag-proceed sa apat na major capitals na yan, bago ako mag-proceed with my discussion, it's 3 o'clock in the afternoon. So mag-short break muna tayo. Mag-CCR break lang muna ako. And of course, water break. Kayo din, you can also have your break para medyo makarelax yung ating minds, no, yung utak natin sa pakikinig with the information that I am sharing to all of you. So let's have a short break. And then while having a short break, magpi-play lang ako dito ng video. Tapos after this video, we are going to resume yung ating afternoon session na. Okay? So short break lang. Standby lang din kayo dyan and see you after this video.
Okay, so we are now back to resume our learning session about the basics of e-commerce. So kanina bago tayo nagkaroon ng short break, eto yung topic na pag-uusapan natin, yung apat na major capitals in starting your business. Or even your business is already existing, no? Nagsisimula na kayo, ongoing na yung pagnenegosyo ninyo. You also need to consider these major capitals. Kasi, di ba gusto natin maging successful? Gusto nating mag-grow ang ating business? Kaya kailangan nating mag-invest sa iba't ibang capitals na kailangan natin for us to grow. Pag sinabing investment, no? Pag sinabing investment, lalabas at lalabas talaga tayo ng pera. Okay? So there's a question here, kung necessary ba na kuhaon business permit ang boarding house. So actually, boarding house, no, like for example, sa bahay ninyo, tapos merong bakanting kwarto doon, tapos gusto nyong parentahan to someone, hindi naman talaga necessary na you need to get a business permit for that, no? Since kumbaga it's not a commercial space. Kumbaga residential area pa rin siya. Tapos hindi naman talaga yung buong bahay ang pinarentahan natin. But this is also case-to-case basis. Like for example, yung buong bahay ang pinarentahan mo. Tapos merong nagrenta doon na gusto nilang gamitin yun in order for them to conduct a business. So kumbaga bahay mo, rerentahan nila para doon nila i-conduct ang kanilang business. So that's the time that you need to get, actually, hindi required ang business permit, but tax remittances. Kumbaga, kailangan mo kasing mag-issue ng resibo. And you can actually file for BIR certifications lang instead of getting a business permit. So, kaya case-to-case basis yon. So, pero kung yung boarding house nyo is like sa loob lang ng bahay nyo, merong bakanting kwarto, tapos pinarentahan mo, so it's okay not to get any business permit for that. Ang importante kasi dyan sa mga spaces for rent, yung receipt talaga. If that's a commercial space, so obviously meron yung business permit. But if it is a residential space, tapos gusto nyong parentahan, kailangan nyo parentahan, no? Tapos nagre-require sila ng resibo. Actually, you can always have it sa BIR lang because mas importante yung taxes for your operation as a space provider. So, apat na major capitals in doing business. Ano-ano yung apat na yun? Pag sinabing invest, kailangan nating maglabas din ng pera. Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. Wala, shinare ko lang sa inyo itong statement na to kasi when I started doing business, nung nagsimula akong magnegosyo, eto kasi yung parang naging slogan ko ba, parang naging mantra ko. Yung unang statement, give a man a fish and you feed him for a day. Kasi ang ginagawa ko dati, nagha-hire ako ng mga empleyado. Tapos bibigyan ko sila ng sweldo kada buwan. So, give a man a job and you feed him for a day. Parang ganon. Pero na-realize ko na mas malaki yung opportunities na pwede niyang makuha if tuturuan ko siya kung ano yung ginagawa ko with the kind of job na meron ako. Kaya naisipan kong mag-training na lang. So instead na mag-hire ako ng tao, why not mag-train na lang ako ng tao? Kaya from outsourcing, nag-focus kami sa training. Train a man, 'di ba? Turuan mo kung paano ginagawa ang isang bagay na 'yon and you will feed him for a lifetime. So actually,
Shinare ko lang sa inyo. Kasi nandito sa statement na to yung apat na major capitals. Nag-create kasi ako ng acronym for that para mas madali yung maintindihan. So may apat na capitals, meaning may apat na letters. And that is the acronym FISH. F-I-S-H. Ito yung apat na major capitals that you need to invest na dapat talaga i-provide niyo for your starting or for your growing business. Kung nagsisimula ka pa lang ng negosyo, the first thing that you need to consider talaga is the financial capital. Yung pera na gagamitin mo sa pagnenegosyo. Your financial capital will answer the question, what? Anong klaseng negosyo ang pwede mong ipatayo? Marami kasing mga Filipinos ang palaging nagtatanong ng question na ito. Ma'am Piper, ano po ba ang patok na negosyo na pwede naming simulan? Especially pandemic ngayon, ma'am. Actually, napakaraming patok na negosyo ang pwede ninyong simulan. Ang dami. Pero ang tanong, ready ba yung financial capital mo para sa mga negosyo na ito? Kaya every time someone will ask me, yung tanong na yon, kung ano yung patok na negosyo, tinatanong ko muna yung taong nagtanong sa akin. Bago ko sagutin yung tanong mo, kung ano yung patok na negosyo, pwede ko ba munang malaman kung magkano ang financial capital mo? Kasi out of the financial capital na meron siya, yung kaya niyang paghandaan na pera, doon tayo magbe-base kung ano yung patok na negosyo na pasok sa kanyang financial capital. Pag sinabi niyang, ay ma'am, nakaipon ako ng 20,000 pesos. Ganon. Ma'am Piper, nakaipon na ako ng 20,000 pesos. So doon tayo magbe-base sa 20,000 kung ano ang negosyong pwede niyang simulan. What? Kasi pag sinabi niyang, ma'am, ano yung patok na negosyo ngayon? Tapos sinabi ko, actually, pwede kang magpatayo ng, ng water refilling station. Magkano din ang capital niyan, ma'am? Siguro mga nasa 100 to 300,000. Ay, dako di ay kaayo, ma'am. Unsa pay lain, ma'am? So, di ba, every time na magbibigay tayo ng patok na negosyo pero hindi naman pasok sa kanyang financial capacity, so, medyo mahihirapan din siya na simulan ang negosyo na yon. It will always depend on your financial capital on what kind of business ang pwede mong maipatayo. So kung plano mo talagang magpatayo ng water refilling station na kailangan mo ng 200,000 pesos, ang tanong, saan mo kukunin yung 200,000? Kaya gagawa ka na ngayon ng financial plan. Financial plan is part of your business plan. Magsusulat ka na, maggagawa ka na ng plano mo for your financial plan. Kasi pangarap ko talagang magkaroon ng water refilling station. Pero saan ko kukunin yung 200 pesos? Marami kang options eh. Number 1, pwede kang mag-ipon ng pera. 'Di ba? Pero gaano katagal para makumpleto mo yung ipon mo na 200,000? Kung magsisimula ka palang mag-ipon. Kung 200,000, tapos gusto mo sa loob ng 6 months, o di 200,000 divided by 6, dapat kada buwan, yun ang maipon mong pera. Kaya usually, ang next option mo, maliban sa pag-iipon, mag-a-apply ka for a loan. Maglo-loan ka sa bangko. Maglo-loan ka sa mga cooperatives, di ba? Pero syempre, meron na yung interest. Meron ka nang babayarang amortization kada buwan. Yan lang din yung mahirap minsan sa paglo-loan. Kasi wala ka pang profit, wala ka pang ginansya, wala ka pang kita, pero meron ka nang binabayaran kada buwan na amortization sa loan mo. Kaya mag-ingat din sa pagkukuha ng loan. Tapos mahirap pang mag-apply ng loan, lalong-lalo na kapag ang credit score mo is mababa. Pag sinabing credit score, pag meron kasi kayong previous na mga kinunan ganit ng loan, tapos medyo palpak ang pagbayad ninyo sa kanila or matagal, hindi kayo good payer, mag-reflect man yan sa ninyo, sa record ninyo.
Paano ko yan nalaman? Kasi naranasan ko talaga yan by myself. Way back when I was still a nurse, kasi nurse ako talaga. I am a nurse by education and by profession. Pero 10 years ago, iba na yung trabaho ko. It's more on online na. 6 years akong nagtrabaho as a nurse. It's way back mga 2007. O matagal na rin. Tapos medyo bata pa ako noon. Alam mo naman, kapag fresh graduate ka, tapos nagkaroon ka ng trabaho, usually, hindi pag-iipon yung priority mo eh. No? Pag bago ka lang nag-graduate, and then you landed a job, saving money is not your priority. Kundi puro expenses. Gastos ka ng gastos. Kasi yan na yung time sa buhay natin na since independent na tayo, meron na tayong sariling pera, chances are, yan na yung time na palagimik ka na, 'di ba? Palainom ka. Kasi that's the age of 20, 21, 22, may mga bisyo ka, ganun good. You are not yet focused on your goals. Hindi ka pa masyado mature mag-isip, ganun ba? Gusto mo kada Sabado, Linggo, out of town, mga ganong klaseng mindset. Pero hindi ko naman sinasabing lahat, pero majority ng mga ganyang mga nasa edad na ganon. Kasi ako naranasan ko rin yan. Every time na talagang dumating sa point na nauubos talaga yung sweldo ko kasi pala gimmick, pala inom, mga ganyan ba? Independent kuno, ganyan. Tapos nagkaroon ako ng credit card noong 2007 kasi may nag-offer HSBC ba? May nag-call good yung magtawag-tawag sa number ninyo, ganun. Magtawag, tapos nagsabi na, do you want to get a credit card? Yung ganun ba? Tapos, syempre, ako, first time ko rin magkaroon ng credit card, exciting, tapos parang nakakayaman, parang ganyan yung mga mindset ko dati ba? Kumuha ako ng credit card. Hindi ko nagamit ng maayos ang card. Kasi pag may credit card ka, kahit, di ba, from the word credit, uutangin mo, kahit wala kang cash, pwede mo pa rin bilhin yung gusto mo. Kaya ang ginawa ko, swipe ako ng swipe sa credit card. Every time na magpunta ako ng department store, swipe, ganun. Grocery, swipe. To the point na inabot na siya ng limit. Di ba may credit limit? 25,000. So to make it short, 25,000 na yung nagagastos ko. Kaso hindi ko na nababayaran. So patong-patong ng interest. Kahit yung minimum na amount kada month, hindi ko na rin nababayaran. Hanggang dumating ang time na habol sila ng habol na sa akin, hanggang nakarating na sa isang law firm. Na-endorse na yung account ko sa isang lawyer, sa law office, para sila yung mag-process ng sa pagsisingil sa akin. Although, it's a form of estafa, pero hindi makukulong. Wala naman daw nakukulong sa ganung utang kasi maliit lang naman yun. Pero pag large scale ang estafa, yun pwedeng makulong. Pero credit cards na 25,000, hindi. Pero it's still a case of estafa tapos kailangang isettle sa court. Hala, hinabol na talaga ako ng mga ng mga iba't ibang letters na yung nare-receive ko. Hanggang nag-message ang HSBC kasi inabot na siya ng almost 50K because of the interest. Dahil sa interest, doon siya lumaki eh. From 25,000 na credit limit to 50K o nag-times 2 siya. Pero binigyan ako ng parang chance ng HSBC noon. Parang I forgot the term for that. Pero sabi niya, pwede ko daw bayaran ng 10,000. Magbabayad daw ako ng 10,000 sa loob ng isang linggo. Parang may ultimatum ba? We will give you 1 week or 7 days to pay 10,000 pesos. Pag mabayaran mo yung 10,000, quits na. Considered na tapos na ang kasong ito, solve na, hindi ka nahahabulin. Kaya ginawaan ko ng paraan yon. Naghanap ako ng pwedeng mahiraman ng pera ng 10,000. To make it short, nabayaran ko naman yung 10K and finally, hindi na ako hinahabol ng credit card, ng HSBC. Pero hindi ko ramdam yung effect nun. Kailan ko siya naramdaman? Ngayon lang na medyo na matanda na ako. Matanda talaga.
I'm still 37 pa naman. 2 years ago, no, 3 years ago, 2018, doon ko naramdaman, doon ko na feel talaga yung effect ng hindi ko pagbayad ng credit card before. Kaya pala, every time na mag-open ako ng credit card before, kunyari mag-open ako ng credit card, no, decline. So, sa isip ko lang, ay baka hindi ako qualified. Nag-open ako ng checking account, cheque. Cheque ba para sa KOM kasi I'm doing business? Kailangan ko ng cheque? Hindi na-approve. Hindi ako na-approve sa cheque. Ngayon, sabi ko, bakit hindi ko pa rin, kumbaga, hindi ko git-trace or hindi ako nagtanong kung bakit ako na-decline. Ang nasa isip ko lang lagi noon, baka hindi ako qualified or kulang or whatever. Buti na lang, no, nagkaroon ako ng estudyante sa Malaybalay City noon. No, si Sir, I forgot the name, parang Eden ba? Basta yung manager ng before ng PS Bank sa Malaybalay, 'di ba? Yung sa may Malaybalay City, may PS Bank along the National Highway. Yung branch manager niyan before, naging trainee ko siya or naging estudyante ko siya sa Malaybalay City ko na training. Tapos nung nalaman ko na branch manager siya, nag-ask ako sa kanya ng assistance if I can, yes, si Sir Eden at Chas, tama. Nag-ask ako ng assistance sa kanya if he can help me na magkaroon ako ng checking account. Nakwento ko naman sa kanya na may mga problems ako applying before. Pero may financial status before, compared with my financial status nung time na yun, medyo malayo naman din. Kumbaga parang masasabi kong stable ako that time ba. And to make it short, yay, nagkaroon ako ng cheque through the help of Sir Eden at Chas nga. Tapos, nung 2018, kumuha na ako ng sasakyan. Kasi nakaipon ako ng pera na and I want to acquire a car loan. Alam nyo ba, na ilang beses din ako nag-apply sa car loan, nagde-decline pa rin ako. Until, merong nag-endorse sa akin na branch manager dito sa Davao. Kasi nalaman niya yung kwento ko na palagi ako na-decline. Tapos yung branch manager ang nagkwento sa akin. Sinabi niya, Miss Piper, kaya ka pala hindi ma-approve ever since because your name, ang pangalan ko, nag-appear sa ginatawag na NFIS. NFIS. It's negative file, I forgot F is file, negative file information system. It's a centralized database ng mga individuals in the Philippines with a bad credit history. Kasi dahil doon sa credit card ko sa HSBC, na-endorse yung pangalan ko as a bad bad payer ba? Or hindi nagbabayad ng utang ng maayos. Nasa NFIS yung pangalan ko. So imagine, even after 10 years, yung kaso ng HSBC at saka yung pag-loan ko, 10 years ang gap, but my name is still on the database. Ang sabi sa akin ng branch manager, 20 years daw bago tanggalin yung pangalan. Even though na may pera na ako ngayon, okay na yung financial status ko, but the name will still remain there unless magfa-file ka talaga doon sa central office nila in Manila na talagang patunayan mo na you are a good payer na. So you see, that's my point. Kaya be careful kapag mag-utang kayo sa mga legit na nagpapautang like cooperative. Pero yung mga 5656, hindi yan sila, walang kinalaman yan sa NFIS kasi hindi naman sila registered. Pero yung mga bangko, mga loan sa bank, loan sa cooperative, or basta may mga documents talaga, especially kanang yung talagang national ang kanilang operation, be careful. Credit card, be careful on using that one. Because the moment na ma-endorse kayo, your name will reflect. Kaya nahihirapan ako mag-loan. Pero because of the help of that manager, nakakuha ako ng car loan. So you see, kung hindi ako nagkaroon ng mga friends
or connection ng mga branch managers, hindi ako magkakaroon ng cheque, hindi ako makaka-apply for a car loan. Kaya, be careful also in filing any kind of loan. But make sure na kaya mo siyang bayaran on your due because that's part of your financial capital. Pwede ka ring mag-utang sa mga kamag-anak, pero usually hindi yan sila magpapahiram ng pera. So the first thing that you need to consider in doing business is for you to consider your financial capital. The letter I stands for intellectual capital. This will answer, tama, NFIS. Yes, true. Makikita sa lahat ng bank yan, nag-a-appear yung pangalan. NFIS. Intellectual capital. This will answer the question naman how. Hindi kasi ibig sabihin na hindi mo alam paano gawin yung business, hindi mo na pwedeng gawin. Minsan kasi ang sabi sa atin, gawin mong business kung ano man yung passion mo and you will succeed. Ganun lagi, diba? Kung ano daw yung hilig mong gawin, yun daw yung gawin mong negosyo para maging successful ka. Pero, hindi porket hindi mo passion, hindi ka magiging successful. No, it's not. Because part of doing business is for you to invest on your intellectual capital. Just like what we are doing right now. Kaning webinar, nag-organize sa DTI, this is an example of investing in your intellectual capital. Kasi may natututunan tayo about the basics of e-commerce. And you need to continue to learn intellectual capital. On my case as well, sa kaso ko, kasi di ba graduate ako ng nursing. I am a nurse. Kaya way back in college, wala kaming subject that is related to doing business. Kaya nung nagkaroon ako ng opportunity to start this business, noong 2014, nag-aral ako for MBA, Masters in Business Ad. Hindi para magkaroon ng masteral degree, kundi para magkaroon ako ng intellectual capacity in terms of business administration. Kasi kailangan kong matutunan on how to run a business. And since wala akong subject na ganyan during college, doon ako bumawi sa aking masteral degree. So again, intellectual capital. Kaya kung merong mga training, workshops, webinars, seminars na libre, you avail of that. That's part of your journey as an entrepreneur. Pero kung meron namang mga registration fee, entrance fee, or may babayaran before you can participate, you also need to invest on that. That's part of your major capital in running your business. The letter S, or the third capital, is what we call the social capital. This will answer the question, why? Bakit? Bakit mo gustong magnegosyo? Alam nyo, with my experience as a business counselor, every time na tinatanong ko yung isang individual na interested magpatayo ng negosyo, pag tinatanong ko siya, bakit mo gustong magkaroon ng negosyo? Why? Ang sagot sa akin palagi, gusto ko kasing yumaman, ma'am. Gusto kong magkaroon ng maraming pera para makatulong sa family. Usually, yan yung sagot na nare-receive ko every time that I will ask bakit nila gustong magnegosyo. Actually, that's kumbaga, common answer to the question. Yan yung palaging sinasagot talaga. Gusto mong yumaman? Siyempre, wala naman sigurong nagnegosyo na gusto nilang mabaon sa utang, di ba? Kaya every time someone will ask you, pag merong magtatanong sa inyo, bakit mo gustong magpatayo ng ganyang klaseng negosyo? That person is actually asking, what's your inner why? Kung baga, what's the problem that you identified that you want to create a solution? Ano ba yung na-identify mong problema na gusto mong gawaan ng solution? And that's your social capital. When I started KOM, lahat ng empleyado ko out of school youth. Because that's the problem that I identified in our community. Unemployment of the out of school youth. And since I am given the chance to start a business,
ginamit ko yung chance na yun na mag-hire ng mga out-of-school youth in order for me to give them decent jobs for them to earn decent compensation. And speaking of employees, the letter H to complete the fish, human capital. This will answer the question, who? Sino ang tutulong sa'yo para ma-implement mo yung business plan mo? So these are the 4 major capitals that you need to consider if you are planning to run a successful business. Now, to proceed, eto, nasagot ko na itong tanong kanina, where to sell your products? At na-mention ko na pwede tayong magbenta gamit ang traditional media at pwede din tayong magbenta gamit ang digital media. Now, let's differentiate what is an online marketplace and what is an e-commerce website. Kasi 'di ba, merong tinatawag na e-commerce website at saka online marketplace. Ito yung pinagkaiba nila, no? Hindi, wag na natin basahin yung definition. I will explain it for you to easily understand. Pag sinabi nating online marketplace, ibig sabihin, yung may-ari ng website na yon or yung may-ari ng platform na yon, nag-a-allow siya or nag-i-invite siya ng tinatawag nating third party na mga sellers. Ibig sabihin, nag-i-invite siya ng mga tao at sinasabing, "Huy, meron akong ginawang website. Baka gusto nyong magbenta rin ng products nyo dito sa amin." It depends. Doon sa may-ari ng website, doon sa may-ari ng online marketplace na yon, kung magsisingil ba siya ng membership sa mga sellers na gustong magbenta or libre niyang i-offer. Pero ang point ng isang online marketplace, mag-i-invite ng mga sellers para magbenta doon sa kanyang platform. So, ibig sabihin, hindi lang buyers ang kanyang tina-target, kundi pati mga sellers. Ano ang example? Ano ang pinakasikat na example ng isang online marketplace? Walang iba kundi Shopee. Shopee is an example of an online marketplace. Bakit? Kasi di ba si Shopee, ini-invite niya tayo para magbenta sa kanilang platforms? May nag-answer sa ating comment section, Facebook. That's also another example of an online marketplace. Kasi ang may-ari ng Facebook, nag-i-invite ng mga online sellers para magbenta sa kanilang platform. Yun ang tinatawag nating online marketplace. On the other hand, pag sinabi naman nating e-commerce website, ang target niya, mga buyers lang. Hindi siya nag-i-invite ng other sellers para magbenta sa kanyang website. So kumbaga, ang website na to, kami lang ang pwedeng magbenta. Sila lang ang pwedeng magbenta doon. So ibig sabihin, ang mga e-commerce websites, their target, mga buyers lang. Samantalang ang online marketplace, ang target nila, buyers and sellers. So ma'am, ano yung ibig sabihin ng e-commerce website? So kung gagawa kayo ng website para sa sarili ninyong business at doon kayo magbebenta, that's an e-commerce website. Because you will not allow other brands, other competitors to sell on your own platform. Sila lang, kami lang ang pwedeng magbenta dito. So that's the difference between the two. Or by definition, yun ang ibig sabihin ng online marketplace at saka ng isang e-commerce website. Pero syempre, kailangan nating malaman kung saan sa dalawa ang mas maganda nating gawin, especially sa panahon ngayon. Alin ba sa dalawa ang pwede ninyong gamitin for your growing business? Magbibigay tayo ng 5 scenarios, 5 situations, 5 considerations.
And then, let's identify saan sa dalawa ang mas magandang gamitin. Si marketplace ba or si e-commerce website ba? Okay, so here are some of the differences. Round 1. Let's talk about marketing approach and targeting. Pagdating sa, ito na-mention ko na, pagdating sa e-commerce website, your target are only the buyers. 'Di ba? Buyers lang yung hinahanap mo. On the other hand, pag sinabi naman nating marketplace, you are not only targeting the buyers, but you are also attracting sellers para magbenta din doon sa platform na yun. So si e-commerce targeted on the buyers, si online marketplace naman ang kanyang target buyers and consumers. Buyers and sellers. Dalawa ang kanyang tina-target. So pwede siyang kumita ng pera sa sellers and of course pwede siyang kumita ng pera sa mga buyers. That's the online marketplace. Kaya pagdating sa marketing approach and targeting, mas marami na kasing nagvi-visit sa Shopee kasi marami ng internet users ang nakakaalam sa kanila. Marami na ring Facebook users. Marami na ring nagvi-visit kay Lazada. Kaya pagdating sa pag-establish ng trust or sa dami ng visitors, mas marami na si Shopee, si Lazada, and Facebook as compared sa isang website na stand-alone or yung gagawin talaga para sa business. Kunyari, ikaw gagawa ka ng website mo. Ang website na yan, hindi pa yan magiging visible sa internet. Hindi ka pa agad-agad makikita ng mga internet users. It will take time. Matatagalan ka bago makita ang website mo ng mga digital consumers. Kaya on this particular consideration, sa round na to, kung papipiliin ako between marketplace and e-commerce pagdating sa marketing approach and targeting, mas pipiliin ko si online marketplace. Mas magandang magsimula kayong magbenta kay Shopee, kay Lazada, sa Facebook. Kasi marami na ang nagvi-visit sa mga websites na yon. So for round 1, panalo sa akin si marketplace. 1 point kay marketplace. Round 2, let's talk about scalability. Ang pagkakaroon ng e-commerce website, magastos yan. Gagastos ka. Kasi babayaran mo ang .com, babayaran mo ang web hosting, babayaran mo pa yung gagawa ng website. Gagastos ka ng pera. Tapos medyo mahal ang isang e-commerce website. Ma'am, bakit may nag-offer sa amin ng website tag 10,000 lang kada buwan? So that's not an e-commerce website. It is just an ordinary website for brand awareness. Pag sinabi kasi nating e-commerce website, meaning to say, yung website na yun, doon mismo pwede nang magbayad. Nag-a-accept na siya ng mga mode of payments. Kumbaga, sa isang website, sa isang e-commerce website, pwedeng doon mag-iwan ng mode of payment ba? Pwede na siyang pumili ng credit card, PayPal, GCash, COD, and so on. Kaya magastos. Kailangan mo ng malaking budget for you to have your own e-commerce website. Kaya medyo mataas ang financial risk. Samantalang ang mga online marketplaces, Facebook, Shopee, Lazada, you are free to sell your products there. Libre. Libre lang magbenta. Pero sa Lazada and Shopee, meron lang silang sinisingil na transaction fee. Kay Facebook, libre. Libre magbenta kay Shopee, pero merong tinatawag na transaction fee. Ang transaction fee na yun, kasi 'di ba, kung meron kang product kay Shopee tapos merong nag-order, sino ba ang magkokolekta ng payment? 'Di ba ang magkokolekt ng payment si Shopee?
Kaya kukuha si Shopee ng 2% na transaction fee. Kumbaga parang bayad yung kay Shopee kasi sila ang nag-process ng payment. Hindi na ikaw. Hindi mo na kailangan problemahin yon kasi si Shopee na ang gagawa. Sa Facebook kasi, kung magbebenta ka sa Facebook, ikaw ang responsible to collect the payment. Ikaw ang nagbebenta, ikaw din yung magko-collect ng payment. Ang pinagkaiba kasi ng Shopee at saka ng Facebook, kung kailangan mo ang product ngayong araw na to or kinabukasan, hindi ka pwedeng mag-order kay Shopee. Hindi ka pwedeng mag-order kay Shopee if you need the item agad-agad. Kasi kung mag-order ka sa Shopee, it will take days. Baka 4 days, 1 week bago magdating sa'yo. Tapos may ano pa, kumbaga, mas medyo mahal pa yung shipping fee kung malayo yung seller. I mean, kung naghahanap ka ng isang item na kailangan mo ngayon, kunyari, birthday mo bukas, tapos naghahanap ka ng number na balloon, kunyari 30 years old ka, tapos naghahanap ka ng number 3 at number 0 na balloon, hindi mo pwedeng i-order sa Shopee yan kung kailangan mo bukas. You can order it using the Facebook Marketplace. Kaya, magastos, you need to invest para magkaroon ng e-commerce website, while using online marketplaces like Facebook, free. Kaya talking about its scalability for round number 2, marketplace versus e-commerce, ang panalo sa akin, si marketplace pa rin. So 2 points kay online marketplace, 0 point kay e-commerce website. O eto, parang nakabigay na rin ako ng inputs. Round 3, your time and money. So yung money na mention ko na, magastos, di ba? Pero maliban pa dyan, yung e-commerce website kasi na gagawin mo, you are going to build from scratch. You are going to build from scratch. Stand alone ka eh. Hindi ka nakiangkas sa kasikatan ng iba. Sikat na si Shopee, sikat na si Lazada, sikat na si Facebook. Kaya the moment you sell something sa mga sikat na, mas mataas yung chance na makahanap ka agad ng customers. They will trust. You are credible because you are on Shopee. You are on Facebook. Tapos mataas pa talaga yung ratings na binibigay sa'yo. Kaya in terms of time and money, sa round 3, online marketplace versus e-commerce, panalo si online marketplace sa akin. Okay? Kaya panalo na kung tutuusin si online marketplace kasi 5 lang eh. Tapos 3 points na tayo kay online marketplace, 0 point pa tayo kay e-commerce. Kaya as early as now, I will always recommend to all of you to start selling your products sa mga online marketplaces like Facebook Marketplace, Facebook page, Facebook group, kay Shopee, pati kay Lazada. And then sa kanyo na lang gagawin yung e-commerce website nyo kapag meron na kayong pera na pang-invest, pang-bayad sa gagawa ng e-commerce website ninyo. Pag-usapan pa rin natin ang number 4. Let's talk about audience engagement. Since marami ng visitors si Shopee, kaya mas maraming internet users ang magsha-shopping kay Shopee. Kumbaga, the trust that they can give you is higher as compared sa mga independent websites ba. Kasi it will take time kung gagawa ka ng panibago. Di ba kung magsisimula ka from scratch, matatagalan ka talaga nun. Kaya, sa panahon ngayon, na kailangan nating mag-gather ng maraming customers in order for us to engage our audience to the products that we are selling, mas magandang magbenta sa mga marketplaces. So, round 4, panalo pa rin si marketplace, 4 points na sa kanya, 0 pa rin tayo kay e-commerce.
And for the last round, round 5, sino kaya ang mananalo dito? How about its navigation? Yung pag-explore ba, kumbaga yung shopping experience. Sa online marketplace kasi, naka-divide siya or naka-organize ang marketplace based on the seller. Based on the seller. Meaning, like sa Shopee, may isang seller na iba't iba yung products na binibenta niya. Parang ganun ba? They are organized per seller. Samantalang ang e-commerce naman, website, they are organized based on the product category. Mas organized ang e-commerce website. Mas organized as compared with an online marketplace. Kasi ganito man good yan sa Shopee, di ba? So, kunyari, meron kang nakitang product dito na seller, chinek out mo. May nakita kang product naman dito na seller, chinek out mo. May product ka nakita sa ikatlong seller, chinek out mo. Ilang sellers lahat yon? 3. So, ilang shipping fee din yon? 3 din. Kasi iba-iba yung sellers na kinunan mo ng products. And you will pay 3 different shipping fee. Kaya para hindi ka malugi kay Shopee, as much as possible sa shipping fee, doon ka lang mag-order sa seller na yon. Kaso hindi available sa kanya Kaya gagastos ka ng maraming shipping fee. Samantalang ang isang e-commerce website kasi, at least kung if you're going to pay shipping, isa lang kasi doon lang nanggaling sa kanya. Mas magandang mag-explore if the products are well organized per category. So, kunyari parang sa palengke ba or sa grocery. Di ba mas madaling mag-grocery kay dito na side mga vegetables, dito na side puro karne, dito na side mga delata. Di ba mas madaling mag-shopping kapag nakalagay sa aisle canned goods. O alam mo, lahat ng nandyan, puro canned goods. Punta ka naman sa kabila. Dairy products, organized by category. Kaya pagdating sa navigation, ang panalo this time, si e-commerce website. So at least may 1 point si e-commerce website. Kaya as a conclusion, before I will end my presentation, I really recommend for you to start selling your products sa mga online marketplaces. Kagaya ng number 1, Facebook talaga. So, eto kasi yung mga reasons kung bakit ini-encourage namin kayo to really sell on Facebook. Because by using Facebook, your products become accessible. You can easily build customers' trust. Since maraming gumagamit ng Facebook, there's greater audience. You can even put ratings and reviews. And of course, pagdating sa marketing, mura talaga ang paggamit ng Facebook. Pero saan ba dapat sa Facebook magbenta? As I mentioned earlier, marami pa rin sa atin, for a while parang may naririnig kasi akong pato. Parang may narinig akong yung parang ng pato ba? Pero paano nagkaroon ng pato dito, sabi? Okay. So, I mentioned earlier na some of us are still selling using our personal profile. You can still continue doing that one. If you are comfortable using your personal profile to sell your products or services, mas maganda if you are going to activate and use your commerce profile instead. Ang bawat Facebook account na ginagawa natin, meron yan siyang equivalent na commerce profile. At ang commerce profile, yan yung gagamitin mo para magbenta sa Facebook Marketplace. As I mentioned, our real customers are not our friends, but strangers. Kaya if you are going to make use of Facebook Marketplace at maging available yung products mo sa marketplace,
there's a possibility that other people na hindi mo kakilala will inquire on what you are selling. So instead of posting in your personal profile, I suggest sa Facebook Marketplace na lang kayo. If you are a registered business, kung meron na kayong business name na nakaregister kay DTI, kahit wala pa kayong business permit, as long as ang dinadala mong pangalan sa pagbibenta is a business name, I also recommend for you to create a Facebook page. So that's why if you want to use a Facebook page to sell your products or services, I recommend for you to activate your Commerce Manager. Kapag na-activate mo na yung Commerce Manager, you can now start selling sa Facebook page by having a Facebook shop. So if you want to set up an e-commerce in your Facebook page, saan dapat kayo pupunta? Sa Commerce Manager. So that you can start selling in your Facebook page. Kaya kung sa personal profile kayo, saan mas maganda? Marketplace, Facebook Marketplace. Kung sa Facebook page naman kayo, Facebook Shop. That's the right way of selling your products using Facebook. And of course, pwede rin namang mag-post sa mga Facebook groups. You can sell also your products in different Facebook groups. But here are some of my tips. Number 1, kung magbebenta ka sa iba't ibang Facebook groups, make sure to use a monitoring sheet kagaya nito. Maganda kasi kung kapag na-monitor natin ang bawat posting natin or bawat posting activity natin sa iba't ibang Facebook groups. Para hindi pa ulit-ulit kasi baka nag-spam ka na. Pag sinabing spam, sunod-sunod na yung pagpo-post mo sa group nila. Kaya ang tendency baka ibaban ka, i-delete yung post mo and you are not allowed to post anymore. Kaya mas maganda if you are going to monitor your activities sa pagbebenta gamit ang iba't ibang mga Facebook groups. Number 2, mag-join lang kayo ng mga Facebook group na related sa inyong brand. Hindi lahat ng Facebook groups pwede kayong magbenta. Dapat you are on the right Facebook group. Number 3, you need to create proper time interval para maiwasan ang spamming. Number 4, the reason why kung bakit kailangan ninyo ng monitoring sheet, because kailangan yung balikan yung pinost ninyo after 2 to 3 days or kung kailan kayo available, and then you need to engage in your post. And number 5, do not oversell your products by overposting. Okay? So sa Facebook pa lang, meron ng 3. Facebook Marketplace, Facebook Shop, and Facebook Groups. And of course, yung Shopee. I also recommend for you to include Shopee as an online marketplace for you to sell your products. Medyo hindi ko pa masyado alam si Lazada, no? Pero alam ko na si Shopee at si Lazada, libre lang sa kanila, walang bayad kung plano ninyong magbenta ng inyong products. Walang bayad ha. Pero the moment na merong bibili sa inyo, si Lazada at saka si Shopee, merong sisingilin na tinatawag na transaction fee. Yung transaction fee na yun, kasi si Shopee man ang nag-handle ng payment, 'di ba? Kunyari, 'di ba taga Bukidnon kayo? Tapos binenta nyo ang tableya ninyo kay Shopee. Tapos may taga Manila na nag-order. Oh. Pag dineliver doon sa buyer sa Manila, tapos COD ang payment, sino ba ang magkokolekta? 'Di ba yung rider? Hindi kayo. Kung credit card ang gagamitin na pangbayad ng taga Manila, sino ba ang magpa-process ng credit card payment? Kayo? Hindi. Si Shopee din. Kaya binabayaran natin sila for the transaction fee. That's 2% of the total na binayaran ng buyer. 2% ng binayaran ng buyer. Yun ang transaction fee na sisingilin sa inyo ni Shopee.
So very quick lang to, no, bago ko kayo i-dismiss, I will give you a computation ha, para you have an idea, meron kayong idea kung paano kino-compute ang 2% na transaction fee. Sa Facebook kasi, ikaw rin yung responsible para magkolekta ng payment, di ba? Pero kay Shopee, kay Lazada, sila man ang nag-handle, kaya may bayad na 2% lang naman and 12% na VAT. So, kunyari, nagbebenta ka ng tableya. Ang tableya is tag 200. You are selling the tableya at 200 pesos. May nag-order ng tatlo. Yung buyer na yun, ang in-order niya tatlo. So, 200 times 3 orders, that's 600. Yan yung babayaran ng buyer. Pero may shipping fee. Ipagpalagay natin ang shipping fee, 125, the shipping fee. So, magkano lahat ang babayaran ng customer? 725. The products and the shipping fee. Kaso, meron siyang mga voucher. Yung mga shipping, ganun ba? Mga voucher, nag-redeem siya ng kanyang points. Nagamit siya ng 50 pesos discount sa voucher na available. So, 725 minus 50 pesos na voucher, 625 na lang. Ay, hindi. Mali. Mali. 725 na yun eh. Sorry ha. 725 minus the 50 pesos equals, tama nga pala, 675. Yan na lang yung babayaran ng buyer. Sino ang magkokolekta ng 675? Di ba si Shopee? Kaya babawasan niya ito ng 2% times 0.02. Ay. 675, kunan natin ng 2%, that's 13.50. So Shopee will get 13 pesos and 50 cents as the 2% na transaction fee. Plus VAT. Ang VAT is 12% ng 13 pesos. So yan yung babayaran lang natin kay Shopee kasi nga sila yung mag-handle ng payment. Pag nakolekta nila na yung bayad, magre-reflect na lang yan sa account niyo para pwede mo nang ma-withdraw. So these are just some of the platforms that you can use in order for you to sell your products online. Basta ang importante lang dito, sana tayong mga micro, small, and medium enterprises, maging open-minded na tayo this time in terms of selling our products online on the right platform. Hindi lang dapat sa ating personal FB account. So if you have questions, you can always comment that one below bago ko i-end ang ating broadcast for this afternoon's webinar. You can ask your questions na, if you have, by commenting it below. And then while waiting for some questions, I would like to remind all of you na mga participants to fill up the attendance sheet and of course the CSF kasi in exchange for your certificate for today's event. So doon magbe-base ang ating mga business counselors kung sino yung mabibigyan ng certificate sa session natin today. Kapag naka-fill up ng attendance sheet at saka ng CSF na nasa comment section naman din below. So guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat DTI Bukidnon and Negosyo Center Kalilangan for inviting me to be your resource speaker to talk about the basics of e-commerce. Meron pa po tayong isang learning session next Monday, August 23, and I hope to see you again on the second learning session ng Negosyo Center Kalilangan. So wala naman akong questions na nakita on the comment section, kaya it's time for me to say goodbye. Thank you for participating. Keep safe always and make sure to observe proper health protocols para maiwasan natin ang patuloy na pag-spread ng coronavirus. So maraming salamat po sa inyong lahat. Enjoy the rest of the day. You can still be productive. See you again on our next learning session.
Goodbye, everyone. Thank you very much. Sa lahat po ng nanood dito sa aming YouTube channel, maraming maraming salamat din po sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat kasi um, nanood kayo ng aming live streaming or manonood kayo ng recorded na lang ba? Pero maraming maraming salamat po. So natapos na po kami with Negosyo Center Kalilangan and DTI Bukidnon, kaya I am also going to end the streaming dito sa aming YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat and see you on our next webinar. Don't forget to subscribe dito sa channel namin, Knights of Online Marketers, para maging updated kayo lagi sa mga webinars na meron kami. Maraming maraming salamat po. Enjoy the rest of the day and see you again soon.